Hi, this is HMR Cainta. Meron kaming new arrival, Esatto heat pump dryer. Meron siyang 7 kilo wide capacity kung saan 4 to 7 people na mga damit ay kasya dito. Kahit makapal or manipis, pwede dito. Meron siyang water container para lahat ng water dun sa clothes natin is ina-absorb nito. May 16 dry programs kung saan lahat ng klase ng tela pwede din dito. Lahat matutuyo. Meron ding delay start and anti-crease para hindi gumusot yung mga damit nyo. Drying filter para hindi kumalat yung mga dumi dun sa damit nyo. Sila yung kukuha. Ang item na ito ay very affordable and ideal choice para sa bahay nyo. Napakaganda. Ito ay brand new sa HMR Cainta lamang makikita. Visit us now.